Dalawa. Tatlo. Hello, good morning sa inyong lahat mga kalulong mga kaliyang. Magandang araw ng Lunes sa inyong lahat mga kalulong mga kaliyang. At ang pizza natin ngayon mga kalulong mga kaliyang ay July 26, 2021 mga kalulong mga kaliyang. At itong araw na ito mga kalulong mga kaliyang ay magbahagi ako sa inyo na isang pagmumukbang na naman ako mga kalulong mga kaliyang. At itong ulamin natin ay napaka-espesyal. Hindi ito nalalayo sa mga minumukbang ng ibang mga mukbanger mga kalulong. Ito ay napaka-espesyal talaga sa buhay ng tao. Okay, excited na ako ipapakita sa inyo mga kalulong mga kalulong. At sana ay excited na rin kayo. At pagpasensyahan nyo na mga kalulong mga kalulong, dahil ito lang ang makayanan ko. Kakaibang mukbang ito mga kalulong. Ayun, hindi na ako na patatagalin mga kalulong mga kalulong. Umpisahan na natin at umpisahan ko na at ibabahagi ko na sa inyo ang imumukbang ko ngayong araw na ito. Okay mga kalulong mga kalidang, ayan na po yung aking kanin at ito naman yung ulam natin. Ay, ako lang pala kasi wala pala kayo, nanonood lang kayo dyan sa akin. Ito yung ulam natin at ito naman yung aking kanin. Okay, ngayon mga kalulong, buksan ko na yung aking kanin. Yeah. Yan o. Yeah. Yan o. Yan ka muna. Huwag kang tumalon. Oops. Huwag kang tumalon. Huwag kang masayang. Sayang. Kaya yan na lang ulam natin eh. Ito mga kadong ha. Buksan ko na ang aking kanin. Yan mga kadong oh. Andyan pa rin yung kutsara ko. Katulad pa rin ng dati. Wala naman akong ibang baunan mga kadong. Kundi yan lang. Yan. Okay. Lagay ko muna dito. Yan ang aking kanin. Yan din ang ating kutsara. Ito, kukunin ko na yung ating kutsara mga kadong. Yan. Yan o. Yan. Ngayon, yung ating ulam naman mga kadong. Excited na ba kayo makita ang ating ulam mga kadong? Pagpasensyahan nyo na mga kadong dahil yan na lang ang aking nakayanan mga kadong. Hanggang natin papakita ko na sa inyo. Excited na ba kayo? Buksan ko na. Buksan ko na mga kadong. Yan. Isa. Dalawa. Tatlo. Wala pa. Mamaya. Masyado na kayo excited. Yan. Dami kong kanin mga kadong. Ito, buksan ko na talaga. Pagkita ko na sa inyo para hindi na kayo mabibitin dyan. Ako naman ako ha. Yung mga kadodong, abirang ulam yung mga kadodong ha. Yung asin na ito mga kadodong. Ito lang ulam ko mga kadodong. Asin. Pasti lang buhay mga kadodong. Ito yung ulam ko mga kadodong. Yan. Uy, asin lang talaga mga kadodong. Yan. Yan ang mumukbangin natin ngayon mga kadodong. Yan o, asin lang talaga. Pasti lang buhay mga kadodong. Yan, kanin ko kadodong. Kalahati niyan kainin ko, tapos yung kalahati tira ko naman mamaya tanghalian. Ngayong kain na ito mga kadodong ay almusal pa lang ito eh. Bago ang lahat pala mga kadodong, bago ako kumakain, kailangan muna natin magpasalamat sa Panginoong Diyos. Manalangin tayo mga kadodong. Sana maging adobo sana yung ulam. Sino yan? Pasti lang buhay. Okay mga kadodong, magpasalamat na tayo sa Panginoong Diyos mga kadodong. Ama namin mga sa langit, maraming salamat sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw. At sa pagkain ito, maraming salamat Panginoon, lalong-lalo na sa ulam na ipinagkaloob mo sa akin na asin.
ulam ko, Panginoon. Maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ulam ko, akala ko naging adobo. Asin pa rin asin pa rin talaga. Sabi na buhay. Asin. Wala namang ibang asin dyan. Alright, mga ano, kakain na tayo. Ay, ako lang pala. Manood lang kayo dyan. Okay. Okay, mga kanong, kakain na tayo. Ito yung kanin ko. At ito naman yung ulam ko. Asin lang talaga mga dodong. Yan o. Wala na talagang iba. Meron ba kayong iba yung ulam ka na daw? Bigyan mo lang ako mga kanong. Asin lang ulam ko. Ulam nyo talaga asin o. Hello. Seryoso tayo mga kanong. Seryoso tayo. Kapag sinanong kami doon dati sa probinsya, anong ulam mo ba eh? Target. Kaya, kasi matarget yan yung asin. Kaya tayo mga kanong. Challenge, ito yung mukbang challenge mga kanong. Asin niya yung kain mo. Yan. Asin lang talaga ulam mga kanong. No? Ba't kailangan buhay mga kanong? Ano mga kalong? Ay nasasabi ko na napaka-special ang asin sa buhay ng tao. Bakit? Kahit anong klaseng ulam na kakainin mo, karne man o ano ba, walang lasa o kakaiba yung lasa, hindi ka komportable sa lasa pag walang asin. Di ba? Kahit anong klaseng lututuin mo, pag wala ang asin, wala. May lasa man pero hindi mo magugustuhan. Hanapin mo talaga yung asin. Palagyan natin toyo. Saan ang gagaling yung toyo? May asin pa rin yan. Ingredient mga ano, di ba? Kaya, nasasabi ko mga ano, napaka-espesyal ang asin. Dahil, pag wala ito, hindi kumpleto ang panglasa ng tao. Kaya napaka-espesyal ang asin sa tao mga ano. Diba? Walang galit ng mga dong. Talagang sinasalit kong sarili ko mga dong. Nagbabahagi ko sa inyo na ang pagkain ng asin mga kalulong, ang pagulam ng asin mga kalulong ay hindi ko kinakaya. Bakit? Talagang naranasan ko sa buong buhay ko mga kalulong. Mali pa lang ako mga kalulong ay nag-uulam na ako ng asin dahil nung bata ako maglulugaw yung nanay ko mga kalulong. Tapos, lugaw ba? Halukay ng halukay para magiging ano, malambot siya, maglaot, tawagin, maglaot. Yun ang timplahan ng nanay ko ng asin. O di ulam ng asin, lugaw. Yun ang ulam ko, lugaw, tapos asin. Yun. Tapos pag sa batang sanggol mga kalulong, na lulutasin na, walang gatas, maglugaw pa rin yung mga kalulong. Tapos yung laot, yun ang ilagay sa biberon, timplahan ng asin. Huwag naman yung masyado maalat. Kaya, maniwala kayo sa hindi mga kalulong. Kaya lang sa mga mayayaman. Siguro nakakaranas yan ng ganyan mga kalulong, yung mga katulad ko na mahirap. Kaya, pinagmalaki ko mga kalulong na nagulam ako ng asin, pinagmalaki yan. Hindi ko kinakaya. Kasi ulitin ko, naranasan ko talaga yan.
Sakit naman. Naman. Okay. Ganyan. Asin na yun. Yulang mo yung asin, no? Saka may sobra-sobra kayong naman, pahingin naman. Kalahati ng mga long. Na. At may ulam pa ako mamaya. Kalong. Oh. Kasi ito, mamaya naman ito tanghalian mga kalong. Eh? Alright mga kalong, mga kailang, katatapos ko lang kumain. At maraming salamat sa inyo ha. Salamat sa Panginoon at nabusog na ako. At sana hindi kayo magsawang manood sa aking mga video. Papasalamat din ako sa inyo na andyan pa rin kayo at lagi akong sinusuportahan. At sa mga subscriber ko, maraming salamat. At sa mga mag-subscribe pa. At kung sino man yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, hinahanyayan ko kayo mag-subscribe na kayo. At huwag ninyong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload ko pang mga video mga kalong. Alright, maraming salamat. At dito na lang ang aking video. At magkita-kita na lang tayo ulit sa susunod kong mga i-upload na mga video mga kalong, mga kalong. Bye-bye!